Na ito guys yung kanin, no? Dala-dala ni Kuya Tonyo, walang ulam. Ayan, ganito kahirap po dito ang buhay. Dala-dala niya. Saan mo dadalhin ito, Kuya Tonyo? Dito nga. Nakakaya nga natin yan doon din kung kapakain ng kanin. What's up mga kapare ko? Ay, kumusta? Ayan guys, ngayon guys ay actually nadalaw sana tayo dun sa tiyuhin ko. Kung naalala nyo guys yung last episode ko na may mga nag-donate guys dun na ano dahil nakita nila, napanood nila yung video ko. Yun yung tiyo ko na ano na paralyzed na siya pero nakakapagsalita pa rin siya. So yun guys, nagplano tayo na pupuntahan natin yung para dalawin natin, kumustahin. So nabalitaan namin guys kahapon lang, patay na, nailibing na daw. So di man lang kami na-inform. So ngayon guys ay piyesta doon. So pupunta kami doon at pupunta na rin kami doon sa ano, dahil dadalawin namin yung isa naming tiyo, si Kuya Tonyo. Tapos episode namin guys, ito yung ayuda namin, no? Kung naalala nyo guys, ito yun. Hindi ko lang matanda kung anong episode yun, ito yun guys. So ayan guys yung aking episode na ginawa na nagtulong tayo doon, nagbigay tayo ng konting tulong, konting ayuda, bigay ng mga mababait nating sponsor. So ngayon guys ay pupunta tayo doon, medyo malungkot. Ako siyempre kasama ko si Hehe at ang ating cameraman ngayon si JP. So ayan, pero mamaya ako na guys ang cameraman ulit. So sa umpisa lang siya magka-camera. So kami tatlo lagi ang magkasama nito eh. Pero bago yan guys, kung bago lang kayo sa channel ko, don't forget to click subscribe the notification bell button. for more videos update. Hello guys! Napunta kami ngayon sa Bayan ng Bayan!
up mga kapatid ko? Ayun guys, hanggang dito lang tayo sa kalsada. Iwan ko yung motor dito kala Kuya Entong. Yan, pupunta tayo dun sa kulungan. Kung naalala nyo guys, dito kami noon na hatid ng konting ayuda sa tiyo namin na hindi na makalakad. So guys, ito ang balita. So, pagdating namin dito sa Bayan, so ang alam namin, patay na si Kuya Lilit, yung tiyo namin na tinulungan natin dati. Pagdating dito guys, sa bahay na yun, wala tatin itong buhay pa daw. Diba? So, yun yung balita. Pupuntahan natin yun ngayon. So, nakakagulat na balita, patay na daw, nailibing na. Ngayon naman daw, buhay pa, malakas daw. So, guys, ang daan natin dito ay maputik. Nung nakaraan, nakapasok tayo dito guys yung motor, napasok dito yung motor nyo, pero ngayon hindi na kasi maputik, ma-slide yun dito guys. Yan, malapit na kami dito sa dito. Dati kasi doon mga bata pa kami noon, dito ako noon nakatira noon. So ito ang kung tawagin ay kulungan ng Ukol family. So kasi yung papa ko is Ukol. Dito talaga yung mga kamag-anak nila sa bayan. Karatig barangay lang ito guys nung bahay ng barangay namin. So ito na kami. Guys, apelyido yun. So ayan ha. Ayun o. Mukhang ang lungkot wala yatang tao Punta natin yung mga bahay-bahay dyan. Ayan, maraming pinya guys. Ay, pinya nila kwato nyo na ano. Punta natin sila. Punta agad tayo kay Lula Nancy. So guys, ayan, dito kami sa bahay nila, Kuya Tinggo. Ayan. Kasi Kuya Tinggo, puro ligaran na guys. Wala tayo kay Kuya Lilit. Punta natin sa Kuya Lilit guys. Yun yung nababalita guys, sinasabi na patay na daw. Nakarating sa aming balita, inilibing na daw. So ngayon guys, pupuntahan natin yung bahay kung nandito. Ayan. Nandito. Ayan guys, nandito na pala si Papa. Nauna na sa amin. Mas Kuya Lilit. Gaano-ano ka Kuya Lilit? Gaano-ano ka dyan? Nabalitang patay ka na daw. Balita namin, nilibing na. Ikaw. Ba? Ito ka bayan din. Paano ka nakakalakad ka pa naman? Naalaman namin kahapon. Ay, nakakalakad ka pa? Nahihiray ka na. So, ayan si Kuya Lilit. Naliligo ka? Nahina ang tubig. Ba't ang hina kasi ng butas? So, ayan guys si Kuya Lilit. Pinuntahan natin dati ng balita ay patay na daw. Parating kahapon. Ewan. Sino yun? Ang istorya pa ay wala daw na napuntang kapatid ay di ipalibing na. So, ito guys yung kanyang bahay. Kung naalala nyo guys, dito kami nang pumunta. Ayan, naghatid kami nandito ng ayuda. So wala. So, dahil lang alam natin ay patay na, ayan pala buhay. So wala tayo man lang dala kahit na ano. So, di ba? Yung sitwasyon dito, sobrang hirap. Ayan guys. So yan, dito lang sila nakakalakad-lakad. Minsan magapang-gapang na lang. Wala siyang kasama. Ayan, kapatid po yan ni Papa. So ito guys, kubo-kubo niya. So guys, so, malungkot at masayang balita, siyempre diba? Malungkot kanina kasi sabi pa tayo. Ngayon masaya tayo dahil buhay. So sa nagbalita niyan ng patay, so yan, balita namin buhay. So mamaya guys, babalik tayo dito. Punta muna tayo kay Kasog niya. Dito sa bahay ni kasi Kuya Tinggo.
Lasing? Inom? Siguro. Ba, tulog ng tulog. Ano na yan? Hehehe. Sigatin ko. Magbano, dali! O, yan ang aking kambal. Please, bebe. Ikaw naman pala. Guys, ayan, bisitahin naman natin si bagang bahay noon. Si Kuya Tonyo. Bisitahin natin si Kuya Tonyo, guys. Hindi ko lang alam kung saan ang daan. Guys, bali malapit lang dito yung bahay ni Kuya Tonyo. So, bibisitahin na rin natin. Ayan. Sukudin natin itong bahay niya. Bali, pinyahan to. Ay, nag-harvest na sila ng pinya. Ayan, no? Ayan si Kuya Tonyo. Ang nakikita ko na agad. Ayan. So, nag-harvest na sila ng pinya na. Ayan si Lolo Tonyo. Hindi mo pa nakikita yan? Ngayon pala ninyo nakikita yan? Ha? Ha? Lakad. Oo, hindi pa ninyo nakikita yan? Hindi pa ninyo nakikita yan? Nagkani na kayo ng pinya? Pag isa ka mapiknik. Ay, lalaki ng pinya, oh. Ano guys, yung pinya na, ano yan? Ito yung walang tiniknak, yan, oh. Hermosa yan, tawag dyan. Hawaii pala. So guys, yun yung mga pinya na, ano. Pinya guys na walang tinik, ayan, oh. Hawaii. Ito yung mga lumalaki talaga yan. Yan. Kaya lang, yung isang ito, hindi mo na lang sa amin. Yan. May baon kami mamaya. May pang take out tayo. So yan. Kumuha tayo ng isang pinya. Nagsabaw ang alin. Hindi pa ba nagsabaw na yan? Oh. Hawaii. Yan. So, hindi siya masyadong hinog pero matamis yan. Masabaw yan ganyan. Ito yung pinya na walang tinik. Hawaii. Bebe, fit. Pare ko, uwi na rin tayo guys dahil siyempre hirap ang buhay din dito. Actually, piyesta ngayon dito pero so hindi sila nang naghanda kasi nga pandemic tayo, saka hirap ng buhay. So mas swerte pa yung mga taga-Baay sa amin kapag handa kami ng piyesta. Pero guys, sila talagang wala. Actually, nagbigay pa tayo ng kunting halaga pero maliit lang. So pambili daw nila ng bigas kasi sila dito wala lang kabigas-bigas. So naisip na namin yan noon nung siguro pagka makasahod tayo, siyempre magbibigay tayo kahit paano. So blessings kasi yun, kahit na malaki, maliit man o malaki yung sahodin natin guys, magbibigay tayo ng blessings. Unahin ko itong tiyo namin at dalawa dahil sobrang hirap. Yung kwento nila kanina hindi ko na binidyuhan kasi ano na yung kwento ng buhay nila, parang siyempre ano lang yun, parang private na. So kikwento ko lang ngayon ng konti. So sobrang hirap ng buhay nila dito. Kung nakita mo naman yung bahay nila, yung kubo, so sobrang hirap. Imbis na sila yung magpakain sa amin ngayong tanghalian, hindi, kasi talagang walang wala sila. So kami pa yung nagbigay kahit papano. So buti na lang din dahil dumalo kami dito. So dadaan tayo guys ulit kala Kuya Lilit bago tayo umuwi. So andito para malaman din nila na meron tayong binigay na kunting tulong lang yun. So nagbigay din si Papa, kami mag-ama, nagbigay kami dahil pamilya naman namin yan. So talagang nakakaawa yung sitwasyon nila guys. Walang wala, sobrang wala. So nagtitiis sila. Kanina nakasalubong ko si Kuya Tonyo, bitbit niya yung isang punong kanin dun sa cup noodles, yung ng cup noodles, bitbit niya yun, walang ulam. Pupunta daw siya sa kung saan dyan, makikihingatan ng ulam para lang makakain. So doon pa lang sobrang nakakaawa na sitwasyon nila. So dito si Kuya Lilit guys. Nag-bliss kayo dyan, nag-bliss sa lulo. Hindi kayo nag-bliss kanina. Ayan. Mag-bliss kayo lulo, nag-bliss na kayo? Nag-bliss na. Ano, kumusta ang buhay Kuya Lilit? Ano? Ha? Ay, nas ko dito. Nahirapan ka na? Si
Kumusta sila Terong? Hindi naman napadala sa iyo. Ito yung isang buwan. Nagdalaw naman. Hindi naman napadala. Kung buhay ito. Daw makaitso na napanong loob kung may hirap ay kagpalit ko sa dimula. Buhay natin ito. Tuwan. Ito bawang. Ito yung lalak na Hirap ka na rin. Bigay kami ng konting kay pabili ng bili ng bigas. Patuloy na lang bahala. Wala na. Hindi kami nakapunta na. Wala rin naman. Hirap din ang hirap ng buhay din namin doon. Nasabi ko mayroong tira-tira. Pabisita dito. Nung pa kami napapabisita nun dito ay lagi naman maulan. Nabalitaan nga namin yung sabing patay ka na daw. Ay, pumunta kami dito nga at alamin ng balita. Di na magplak. pang-apat na bisis niya yung balita na yan. Wala kong suhi ng Hawaii. Gagaling ko sa backyard niya, hindi ako binibigyan sa amin. Hindi ka binibigyan ng pinya? Sabi ko kanya kung isa, sila pa. Ilaw pa nga yan. Ayan o, medyo hinog. Yan nga lang yung ano. Hinog na yan, may sabaw na yan. Yan nga lang yung ano. Pinabibilang kita ng gaas. Kaya tigaan ng hilot-hilot at kaya naman ng isang kamay. Masakit ko naman po. Ay hindi naman niya magdadala sa ilang hilutan, maski pabuwan yan. Maski yan ay, Tigaan ko, lilit mo dyan. maski magkarakalma, pag kumita ko niyan, antak na naman. Ano yung naantak dyan? Yung mga gayang ko, nabibiyang tiyad, kita. Ay sa yung kalamak na yung pasma at hangin. Hangin yan ay kinikiwig na yan. Pasma at hangin sa mga ugat. Parehas naman yung binti ko na yan. Buti nga nakakalakad-lakad ka ba? Pinabibilang kita ng gaas sa kabawang. Ako. Pati niya lang kanin mo. Pinangag. Na ito guys yung kanin no. Dala-dala ni Kuwato nyo. Walang ulam. Ayan, ganito kahirap po dito ang buhay. Dala niya. Saan mo dadalhin ito Kuwato nyo? Dito nga. Kaya kaya nga anak niya doon, di ba kung papakain ng kanin? Diyan mo lang. May kanin pa nga sa kaldero. Sinanggang ko ito. Kala ko kasi nagdayo kami dito at kala ko may nagpakatay daw kayo ng baboy. Hindi nga nakakaulam. Pero may asin. Asin ang ulam mo lagi? Pag nakakain ng ulam. Kakain ako tubig ang ulam. Asin. Ito pa pala tatay mo kambal. Ang ulam nila, oh guys. Narinig niyo, ang ulam nila halos ay asin lang. Kaya po ito ng isang pina din. Nagpupupok nga ito. Oh guys, ayan. Pauwi na kami. Pauwi na kami sa aming bahay, Kobo. Dahil malapit na naman ang umulan. Ayan, kambal, may bit-bit na nabibiyang bit-bit mo. Ha? Ayan guys, pauwi na kami. Ayan dahil uulan ha. Ganda ng ano, puro nyug ang bilis.
face. Tell me that you love me.